Samantala, sinilip po ng mga kinatawan mula po sa Aritao, Nueva Vizcaya ang potable water system sa Barangay Bunag, Pozorobio, Pangasinan bilang bahagi ng kanilang isinagawang benchmarking activity. Ibinida ng lokal na pamahalaan ng Pozorobio ang naturang potable water system na nagsisilbing pinagkukunan ng malinis na inuming tubig ng mga residente sa nasabing barangay. Ayon sa ulat, nagkaroon ng regular na supply ng tubig ang mga kabayan na ginagamit sa pag-inom, pagluluto at iba pang mga gawaing bahay. Kaugnay nito, nagsagawa ng site inspection naman ang mga kinatawan mula sa Aritao, Nueva Vizcaya upang makita ang aktual na operasyon ng water system sa barangay bilang bahagi ng kanilang benchmarking activity. Ayon sa barangay, mahalagang maayos na operasyon ng pasilidad upang masiguro ang sapat na tuloy-tuloy na supply ng tubig sa komunidad. Ipinatupad ang proyekto ng lokal na pamahalaan ng Pozorobio sa suporta ng iba pang mga tanggapan ng pamahalaan. Sa kasalukuyan, pinangangasiwaan ito ng barangay at kabilang ang sistema ng koleksyon ng bayarina at ang regular na maintenance ng water system. IFM News. IFM News. IFM.